disclaimer guys ha, hindi po tayo investment, hindi po tayo crypto, hindi din po tayo financial institution or anything. So please do your own research prior to joining first, okay? So don't worry. I assure you na after po ng presentation na to, makakapag-decide ka talaga na maayos na mag-start na kay Seacrest. Kaya maraming salamat po sa mga nandito ngayong gabi. Yan, welcome po sa inyo ha. Okay. Sana marating namin ang narating mo, Coach Team. Ay, mararating niyo po talaga, Ma'am Abby. Kasi nag-start din po ako sa ano eh. Nag-start din po ako tulad niyo. Wala. Ano lang, ang kasama ko lang dito knowledge, experience. Yun lang po, knowledge and experience. Pero technically sa seaweed, wala akong alam sa seaweed, ma'am. Oh, wala po. Inaaral ko lang po talaga yan. Tsaka ito po subscription, may experience na ako sa subscription. Pero nagulat ako kay Seacrest, ito po yung subscription na may produkto. Kaya sabi ko, bago. Oh yes, hindi na siya bago sa pandinig, pero bago lang, no? Kaya let's see, alright? So tingnan nyo. Okay, so ang may-ari po, napakabait po talaga, sobra. Saludo ko sa magkapatid na to eh. Ang brother, si Boss Justin tsaka si Boss Jayron. So, ma'am and sir, makikita po natin sila sa anniversary natin. Magpa-picture po kayo ha. Wag na wag kayong papayag na hindi kayo magpapa-picture sa dalawang gwapong magkapatid na yan. Okay? Ako, wag na kayong magpa-picture sa akin. Sa kanilang dalawa na lang, okay? Ayan. So nag-grand launch ang ating company noong September 17, 2024. Kaya congratulations everyone. We survived. So 1 year, malapit na, 9 na araw na lang po. Ang kumpanya natin, located po yan sa Cebu. And alam nyo po ba na napaka-posible po kay Seacrest na magkaroon tayo ng mga branch. Basta bigyan lang natin ng numbers si boss. Okay? Kasi numbers lang talaga yan eh. Hindi pwedeng agad-agad tayo magtayo ng branch. Kapag may mga magtatanong dito ng ano ng coach team, kailan tayo magkakaroon ng mega center, mga ganun ba? Ma'am, sir, numbers muna. Palakihin natin si Seacrest. Pag lumaki po tayo dito, madali na pong kausap si Boss Justin. Kung gusto nyo po ng center sa lugar ninyo, ng satellite, mga ganun ba? Okay? Madaling-madali na po yan. Okay? Kasi wala pa po tayong 10,000 eh. Okay, kaka 5,000 lang po natin. So maliit pa po yan. Actually, konting-konti pa lang po yan. Kaya numbers, paramihin lang po natin to. Okay? Ayan. So guys, our company was built from teamwork. Imagine, nag-umpisa kami-kami lang po. Nag-umpisa lang po, kami-kami lang po. Ayan, sina Coach Alex, si Coach Jericho, si Coach Claudio, ayan, Ma'am Kyra, Coach Ace. Talagang ilan lang po kami. Pero tingnan nyo, nadagdagan yung mga leaders. Yan, pumasok si Coach JM. Nandiyan din si Coach Dimi. Andyan, dumadami pa po. Okay, dumadami pa po. So, our mission here is to transform people's health and wealth with innovative seaweed-based products, helping them save money and achieve success. So guys, alam nyo, ang sabi nga po ni Boss Justin, the days of paying overpriced memberships and products are over. So don't spend or don't waste your spending. It's time to make a change. Alam nyo, napakalalim po nito kasi tingnan nyo ang dami talagang companies ngayon pero overpriced. 8,000, 4,000, 5,000, 20,000, 50,000 membership. Tapos yung products pa nila overpriced din, 1,000 pinakamababa, 500, okay, 600 pinakamababa. Ma'am, sir, sa hirap ng buhay ngayon, hindi na talaga practical 'yan. Okay, ang dami nga po nagrereklamo ng minimum wage, itaas eh. Kasi talagang kulang na kulang eh, sobra. Kaya yung overpricing, naku po, kawawa na yung tao. Kaya kung ikaw nagdadalawang isip ka na nasasali ka pa sa iba, wag na. Wag na. Kasi kung hindi ka nga makapagpasali ng 1,000 na membership, paano pa kaya kung 4,000 yan o 8,000? Common sense, no? Common sense na lang. Paganahin natin yan minsan. Okay? Sorry straightforward po talaga ako. Tanong nyo pa sa mga members ko. Kaya, ano lang talaga, let's be practical. At sobrang ganda na po ni Seacrest. Kailangan mo lang talagang pagtiyagaan kasi ang magandang resulta nanggagaling po yan sa matibay na pagsasama, okay? Magandang resulta nanggagaling po yan sa pagtiyaga talaga. Hindi mo pwedeng madaliin yan kasi pag minadali mo yan,
Yes, malaki nga ang resulta mo sa umpisa, pero sa huli, iyakan na naman. Okay? So guys, legality-wise, kumpletong-kumpleto na tayo. Kung kailangan nyo po ng kopya nito, meron po kami, meron po yung mga enrollers ninyo. Pwede nyo rin po i-check yung website natin, www.seacrest-inc.com. And we are recognized by the SEC, BIR, FDA. So Seacrest is the fastest growing membership community in the Philippines, dedicated to educating people about the incredible benefits of seaweed. O, ayos po ba yan? Yan o. So, no problem na tayo ha. Legality sa, okay, SEC, BIR, Business Permit, FDA. Wow, we're isang taon na tayo nag-ooperate, wala tayong problema sa ganyan. Opisina, meron din po. CEO, nakakausap natin. Alam nyo, ito yung number one na talagang lagi mong tingnan eh. Natuto na ako dito. Okay. Share ko lang po sa inyo kasi yung dati ko pong sinalian, yung na-scam po kami. May mga legalities. Oh, meron siya. Opisina, kunwari opisina, meron daw. Meron din daw CEO, pero hindi mo nakikita yung CEO, never ko nakausap yung CEO. Pero alam niyo, ang daming mababangong sinabi sa amin. Sabi sa amin, dadaling kami sa Canada, dadaling kami sa ganyan, magpapa-event pa sila dito. Ay, nagpa-event nga. Pero yung sa mismong event, nagsara. My gosh, ako po guys, grabe yung experience na yun. Sabi ko sa inyo, yung nangyayari ngayon sa DPWH, yan, parang ganun. Ang daming galit. Oh, ang daming galit sa amin. Kaya nga po, well, those were the days. You really learn from your bad experience talaga. Kaya ako po natuto na ako. Pag walang produkto, walang opisina na legit, walang opisina na talagang office ha, walang CEO, red flag na kagad yan guys. Kahit gaano pa kaganda yung kompla na yan, kahit gaano pa kaganda yung kitaan na yan, basta wala no na, documents na, doktor naman to eh. Madali lang doktorin ng documents, pero pag wala yung CEO, hindi mo nakikita, wala ding opisina, at lalong-lalo na walang produktong kapalit, ang binayad mo, naku po, mag-isip ka na. Umalis ka na kaagad. Masisira ka talaga dyan. Okay? Alright. So now, ito po yung products natin. Napakadali lang po. Seaweed lang. Okay? We have different kinds of seaweed. Nori, kelp, Irish moss, dulse, bladderwrack. So bakit seaweed ang pinili natin? Madali lang po kasi ma-produce ang seaweed at napaka-abundant po nito. At kahit saan pwede nyo po siya ilagay. Sa pagkain, madalas, no? Pwede din po sa lotion, sa sabon. Ayan, makikita ninyo sa baba. Okay, sa supplement. At ang maganda sa atin, kape. O yan, wala pa pong kape na seaweed sa market. Ma'am, sir, ito yung pambato talaga natin, yung coffee. Kasi ang mga Pilipino, loves na loves nila ang kape, no? Ang chips naman, may mga chips na eh. Okay, may mga chips na seaweed eh. Pero yung lotion, seaweed, ay tayo yung pinakamura. Merong seaweed lotion pero apakamahal. 1,800. Pinakamura ko nakita online. Tapos sabon, wala pa ako nakitang seaweed soap pero kung meron man, nasa 500 pesos po yan. Yung Irish moss naman natin na Sea Skin Supreme, first in the market po yan. First in the market na Irish moss with glutathione and collagen na napakamura. Okay? Sobrang mura. Opo, SRP pa po yan ha. Magugulat kayo pag members price na. Yung coffee natin na Sea Health Coffee gawa sa Dal Seaweed, ang ganda po niyan. Kung kayo po ay hirap pagdumi, o hirap kayo dumumi, hirap kayo makatulog, yan ang inumin nyo. Oh, napakasarap po niyan at talagang marerefresh yung ano mo, yung isip mo. Nagtatanggal din po yan ng bad metal sa katawan natin. Guys, importanteng natatanggalan ka ng bad metal sa katawan ha. Alright? Heavy metals, kumbaga, toxic metals po yun. And of course, para sa puso natin and sa stomach natin, sa gut. Alright? Ang bladder rock naman po, ang Sea Skin Coffee natin, pampaslim. Yan, masarap din to. Super, highly recommend naman to sa mga gustong magkaroon ng energy sa katawan. Kung kayo po ay on the go, lalo na kung nagtatrabaho po kayo, yan ang ire-recommend ko, si Sea Skin Coffee. Kasi eto, ma'am, sir, subukan na to. Pag kunwari, 'di ba, matutulog ako. Kunwari sa gabi na, no? Wala akong kape. Ininom ko po 'yan. Ay, grabe. Ginising ako hanggang madaling araw. Kaya ang ginawa ko noon, nag-prospect na lang ako. Nag-prospect na prospect. Inaantok na po ako noon ha. Inaantok na ako noon. Gusto ko lang magkape.
wala na akong C-Health. So, ang ininom ko si C-Skin. Mas lalo akong ginising. Okay, kaya I really recommend this coffee, guys. Actually, hindi naman talaga sila kape. So, flavoring lang po yun eh. Kumbaga, C-Health, ayan o, hindi naman talaga coffee yan. C-Health French Vanilla, C-Skin Caramel Macchiato. Alright? Mukha lang talaga siyang kape kaya sinabi natin kape. Okay? Pero guys, ang sarap po nila at wala pa po sa market nito. Okay? So, testimonial wise, ang dami na po nating testimony. Sobra. Kanya-kanyang kwento na po talaga. Nasa kanya-kanyang GC na po, social media. Marami pong masaya dito kay Secrets at doon po ako happy. So, ang tawag po sa amin dito, happy subscribers. Kumpara sa ibang subscription na bayad ng bayad, walang kapalit. Kaya ayun, hindi sila happy. Dito sa atin, happy subscribers kasi may kapalit na produkto yung binabayad mo. Okay? So guys, why choose Seacrest or why choose us? Well, we are the first SEC-registered membership subscription in the Philippines made for overall wellness and dedicated to crafting premium seaweed-infused products for health, beauty, and household essentials. So papasukin na rin po natin household essentials. We value your spending as we value your health. Kaya ma'am and sir, kung kayo po, binibigyan nyo ng halaga ang kalusugan ninyo, kasi kailangan talaga yan, okay? Kailangan natin yan. Mag-Seacrest ka na. Kasi oo nga, mayaman ka nga, pero sakitin ka naman, sayang. Sayang yung yaman mo. Okay? Lalo na ngayon, di ba, magsisipag ka kay Seacrest. Oh, samahan mo ng products natin. Kasi sayang yung sipag mo dito pag nagkaroon ka na ng resulta. What if, yes, masipag ka nga, no? Pero bigla ka naman nagkasakit. Ayan, may kilala ako, member ko. Masipag, sobra. Pero since kapos, hindi nakakabili ng products natin, wala. Sayang yung sipag. Kaya I really recommend, bumili kayo ng products natin. Hindi pwedeng wala kang supplement eh. Hindi pwede. Hindi pwedeng umasa ka sa gamot. Umasa ka sa supplement. Alright? So now, bakit membership subscription ang pinili natin? Hindi tayo nag-networking, hindi tayo nag-direct selling. Well, ito sagutin ko na kayo dyan kasi baka magtanong kayo niyan eh. This is the trending way of marketing. It's not just a membership, it's a gateway to financial flexibility and a better lifestyle. Laos na kasi ang networking. Diretsuhin ko na kayo, laos na talaga. Okay? Downtrend. Kahit sikat pa yung CEO ninyo, kahit sikat pa yung kumpanya ninyo, darating ang time na papasukin kayo ng mga kamador. At pag pinasok kayo ng mga kamador, babaksak kayo. Diretso yan, straightforward. Sorry. Ako nalulungkot po ako sa isang kumpanya na to na pinasok ng mga kamador na hindi nila alam na kumador yata yung mga yun. Kaya pasensya na. Abangan nyo na lang po after 2 to 3 years. Tingnan nyo, makikita nyo na lang. Wala na naman. Lipad na naman. So dito kay Seacrest, hindi na tayo ganon. Okay? We're not networking, we're not direct selling. So basically guys, hindi tayo umaasa sa benta-benta. Okay? Kasi yung monthly natin, considered as sales na yun eh. Kasi may products na kasama eh. Right? So parang SNR. Ayan o, SNR, Healthy Options, tsaka Landers. Di ba nag-sign up member ka? Bakit ka nagpa-member? Gusto ko kasi ng discount, gusto ko kasi ng ng promo nila. Ang ganda kasi ng mga produkto sa SNR tsaka Landers, exclusive, parang imported, parang nasa ibang bansa ka eh. So yan, that's the reason why they sign up. They subscribe sa mga memberships na ganyan. Ano naman ang subscription? Ito po yung binabayaran natin monthly, weekly, quarterly, daily, kung ano man yan, basta may kapalit kang serbisyo. So, madalas, ang mga tao ngayon, gusto nila ng subscription na. Bakit gusto ng tawang subscription? Kasi unang-una sa lahat, mura. Mura, maganda pa yung services. Yan, tulad Netflix, PLD, ko, for edition version. So, naman si membership. So members pay monthly subscription to get exclusive access
services, discount, reward, savings, free health and beauty products, and the best is to get income. Yan yun wala sa dalawang sa dalawang sa membership tsaka sa subscription. Wala silang income. Bayad ka ng bayad monthly, pero walang kapalit na kitaan. Sa atin, meron at may products pang kasama. So this is the trending way. Gets mo na? Alright, so ano bang advantage natin versus the other market? Well, unang-una sa lahat dyan yung product natin. Ipagmalaki mo to. Huwag ka mahihiya. Alright, ipagmalaki mo to na meron tayong mga seaweed products dito. Kasi, guys, tayo yung unang seaweed. Ano ba kayo? Okay? Sobrang dami na po ng ibang products talaga. As in, umuulan. Alright? You can check my comment. You can check my wall. Tingnan nyo po, yung pinost ko. Kanya-kanyang sila dyan, kanya-kanyang banat sila. Kaya ko nga po ginawa yun para makita nyo po. Okay, kayo po mismo. Para makita nyo po na marami na. Marami ng barley. Bakit ka pa magbabarley? Sa Complan? Sa Complan, sa marketing? Naku po, mahirap gawin ang marketing plan, mahirap magkaroon ng resulta kung pare-parehas naman po ang mga produkto. Lalo na kung saturated market na kayo. Kasi pag saturated market na, sino pa magpapamember sa inyo? Ultimo, Lazada, Shopee, baksak presyo na yung products ninyo eh. May magpapamember pa ba nun? Wala na. Pasensya na, diretsuhan po tayo ha. Kasi ganito po talaga ako mag-present. Kaya nga po ayaw nila ako mag-present eh. Hindi, joke lang. Okay, so seaweed, pagmalaki natin ng seaweed products natin at ang membership startup natin, biruin nyo, 998 lang. Di ba? So, alam nyo, hindi ko magets talaga sa iba. So, yung nag-activate na kay Seacrest, lumipat pa. Hindi ko magets. Bakit? Hindi nga kayo makapagpa-sign up ng 1,000 eh. Lumipat pa kayo sa 8,000, sa 10,000, sa 50,000. Anong meron? Tapos pare-parehas pa yung products nila. Pasensya na po kung tatamaan kayo, pero hindi ikaw yan. Hindi ikaw yan. Yung katabi mo yan. Okay. Ayan, napakamura ng membership natin dito. At ang maganda, market trend. Ma'am, sir, the rise of inflation. Ay nako, nakakaiyak to, no? Lalo na sa nangyayari ngayon dito sa Pinas. Overpriced memberships and products are not practical. We value your spending same as we value your health. Kaya alam nyo, ma'am and sir, kung tutuusin, answered prayer na po talaga itong si Seacrest para sa atin eh. Kasi biruin nyo, kung kayo po ay senior, kayo po ay PWD, or may kilala kayong senior PWD na gusto kumita kasi ayaw nang umasa sa ayuda eh. Lalo na ngayon na mahirap mahirap na magtiwala sa gobyerno. Sorry po I'm not against the government, pero sa ngayon po talaga, yun nangyayari, nakawan dyan, nakawan dito, akala natin, alam niyo yun, biggest scam. The biggest scam talaga. Bayad tayo ng bayad ng tax, tapos saan napupunta? Ayun. So at least itong kay Seacrest, your own di ba? Your own effort. So gawin mo lang, umpisa ka sa 1,000 na puhunan, and you can work yourself, and you can work towards your success nang hindi na kailangan umasa sa iba. Alright? Kaya guys, madali lang mag-umpisa dito kay Seacrest, sobra. At kailangan mo lang mag-decide ng tama. Okay? Alam nyo kung ano yung pinakamahal naming package? Ang pinakamahal namin na package ay itong VIP package, 9996. Sa 9996 na yan, may kasama na pong one-time membership fee. So one time mo lang babayaran yung membership fee, 9498. Sasamahan mo lang siya ng 1 month na subscription, 498. Kaya 9996 po siya. Okay, free shipping na to. Nationwide delivery, free shipping po yan, okay? Anong kasama dyan? Exclusive membership access, complete online tools, free trainings and support, travel incentive, promo and discount, reward and commission. So, sulit, no? Napakamura po. Wala pang 5 digits. Meron ka ng VIP package kumpara sa iba na 6 digits ang VIP nila. My goodness, alright? Next one is the premium, 5996. O yan. The next one is the standard, 2996. At ang pinakamura namin, yung kanina ko po sinabi, 998 lang po. Kaya ma'am and sir, it's up to you kung saan mo gusto mag-start. Kung ano po yung kaya ng budget mo. At depende din po kung ilang products ang gusto mo. Okay, basta ang VIP, ang premium, ang standard package,
lifetime discount ang makukuha mo dyan. Unlike sa starter. Yung starter po, well, hindi yan lifetime discount guys ha. Kaya nga po, literal, pang starter lang yan. Pang umpisa lang talaga yan. Pag kumikita ka na dito kay Seacrest, upgradable naman yung membership mo. So kunwari, nag-start ka sa starter, pwede ka mag-upgrade to standard. Tapos upgrade ka to premium, tapos upgrade ka to VIP. Ang maganda, alam nyo kung ano maganda? Price difference. So hindi nyo kailangan bayaran ng buo yung price ulit. Babayaran nyo na lang po yung difference. At syempre, may matatanggap kang products niya, no? So yung products, product difference din. Okay? So dropshipping tayo, international and local, meron tayo niyan. And of course, yung bawat packages na yan, may iba't ibang income bracket yan. Alright? So syempre, pag malaki yung package mo, malaki yung membership mo, mas maganda yung mas malaki yung kikitain mo. Alright? Ayan. Sabi ni Sir Frank Summer, napunta sa ibang contractor. Oh, grabe, no? Okay, now, member ka na ni Seacrest, no? Naka-avail ka na ng package. Oh, next month, magbabayad ka na lang ng, ayan, boom. 498 na lang po per month. Oh, ayos, di ba? Napakamura. Oh, sama na natin shipping fee. Mga 630, mga ganun. Mura pa rin. Alam niyo kung bakit ko sinasabing mura? May kasama kasing products. Oh, ikaw mamimili kung ano gusto mong products. 2 chips, isang kape, 2 sabon, isang lotion. Ikaw bahala. Ang product, alam nyo kung magkano? Worth up to 400 pesos. So technically, parang ang binayaran mo lang nasa 250. At isipin mo na lang na bumibili ka ng products ni Seacrest every month. Ganun na lang po. Huwag nyo nang wag na kayong mag-overthink. Alam nyo kasi yung overthinking na yan, nakakasira ng pangarap yan eh. Nakakasira ng momentum nyo yan. Okay? Kaya ngayon pa lang po, sabihin ko na sa inyo isipin mo na lang na bumibili ka ng product ni Seacrest every month. Huwag mo nang isipin na subscription kasi yung mga tiga-networking, tiga-MLM, talagang sila gusto nilang sinasabi nila pangit si Seacrest kasi may subscription. O diretsuhin ko na kayo kasi ako ang dami kong kinausap eh. Sabi nila sa akin, ay ako niyan coach team may subscription. Alam niyo po ba sinasabi ko sa kanila? Sabihin mo lang ganito, may subscription din kayo. Iba lang ang tawag, product maintenance. O magkano maintenance ninyo per month? Sige, sabihin mo sa akin. Pwede kayong mag-type diyan kung magkano yung product maintenance na sa sinalihan nyo dati Kasi yung mga kinausap ko, ang product maintenance nila, alam nyo kung magkano? 3,000. 2,500. Yung pinakamura ko narinig, pinakamura kong nakausap, 1,500. Anong difference natin? Ang difference natin, mas mura tayo. 498, sama na natin shipping 630 per month. This will secure your position, this will activate your tools, this will activate your commission, everything. Kumbaga parang nasa bahay ka na nga lang nagrereklamo ka pa. No? Samantalang sa iba, na kailangan mo pang humataw, kailangan mong pumunta kung saan-saan, kumausap ng kung sino-sino, tapos bibit-bitin mo pa yung products, no? Ikaw pa yung magde-deliver. Dito kay Seacrest, hindi mo gagawin yan. Online na po lahat. Presentation nasa YouTube ni Coach Team, nasa YouTube ng apply mo. Nasa YouTube channel na lang po ang presentation, nandito sa Zoom, ipa-attend mo sila. Yung delivery ng products, i-deliver na lang po yan. Hintay na lang po sila within 7 days, darating na po yan. Sobrang gaan po. Convenience ang binabayaran nyo dito guys, convenience. Okay? Kung gusto mo makatipid, mag 1 year subscription ka na. 5,976 lang po. May kasama pa ring products yan at pwedeng assorted. Ikaw mamimili kung ano gusto mo. Pwedeng dosing chips. Okay, dosing chips tapos 6 na kape. Pwedeng ganun. Pwede po yan basta alam nyo, I recommend pag kumikita na kayo, mag 1 year kayo. Ako pagkikita na ako ng 100K per month, magte 10 year subscription ako. Magkano yung 10 year subscription? 60,000. At least 10 years na. Okay? Kaya guys, alam nyo, hindi nakakahinayang yung subscription mo dito kasi may kapalit. Alright, may kapalit po. Okay, gets na Alright, so now since member ka na, pwede ka na kumita. Yan ang maganda. Ito na nga po inaabangan ninyo. Ang kitaan po dito napakadali lang po. Alright, so meron po tayong dropshipping profit or mas kilala sa benta-benta, direct selling. You can earn up to 66% from products. Optional po ito walang pilitan. The next one is the fast start commission or mas kilala sa referrals. So kapag kayo po ay nag-share, pwede po kayo kumita up to 80% referral commission. Laki no? Yan, okay?
Then we have the subscription bonus. Ito talaga yung pinakapuso ng kita natin. Subscription bonus. Every month, pwede po kayo kumita up to 815,000. Monthly na po ito. At least hindi ka na mag-iisip ng kung ano-ano. No? Dito kay Seacrest, monthly, hintay ka lang, chill ka lang. Pag nabuo mo na yung grupo mo, na-establish mo na yung team mo, naku po, ma'am, sir, sabi ko sa'yo, relax ka lang. Alright? Matching bonus ang maganda. Dito tayo magkakatalo-talo. Okay? Kasi you can earn up to 66% additional subscription bonus sa mga directs mo, sa mga ni-refer mo. Kaya dito kay Seacrest, walang multiple accounts, multiple directs. Pag mas marami kang direct, paldo ka dito sa matching bonus. Mamaya pakita ko yun sa inyo sa dashboard ko para ma-inspire po kayo. Product rebates meron din tayo. Ito yung wala sa iba. Product rebates, 'di ba sa iba discounts lang. Tsaka points. Dito sa atin hindi, rebate. Pag bumili ka, pwede ka kumita up to 19% product rebates from your purchases and from the purchases of your members. Mamaya malalaman niyo 'yan. Sa company sales share naman, 2% ng company sales share or sales, 2% nun mapupunta sa iyo pag ikaw po ay presidential director, kung ikaw ay nag-iisa. Okay? Pero mamaya hati-hati po kayo. Monthly po ito binibigay, hindi yearly. So lahat po to, okay? Pwede mo makuha yan. So tuturo ko sa iyo kung paano. Ito, umpisa natin sa dropshipping profit or mas kilala sa direct selling. Basic na lang to, guys. Hindi ko na masyado elaborate. Basta no, optional po ito, no quota, no aggressive selling. Kung gusto mo lang magbenta, syempre, may kita ka. At hindi mo kailangan mag-deliver ng products kasi dropshipping service tayo dito. All you need to do is just to get your own shop link and share your link to your customers. Sila na po order niyan. Parang Lazada lang, parang Shopee. Napansin nyo yung mga affiliates, di ba may sinasabi sila, click this link kung gusto mo na bumili. Parang gano'n lang tayo dito. Sabi mo lang, click this link. Pag may bumili sa'yo, makikita mo na lang commission mo after 6 p.m. Manila time. Magre-reflect na po yan sa, sa sales. Alright? So everyday po kasi may tayo dito, cut-off. Ang cut-off natin everyday is 6 p.m. Manila time. Diyan po lalabas yung commission ninyo. Okay? And ayan, tingnan nyo, sa chips natin, 129 lang. Members price. Mas magiging mura pa yan kung bibili kayo ng marami, tulad ng 50 pieces. Pag 50 pieces above, 99 pesos na lang ang isa. Pwedeng assorted products po, assorted flavor po yun pwede. Then yung lotion natin, 249 na lang. So may 100 pesos kang kickback. Ang sabon natin, 119 lang. 60 pesos ang commission mo dyan. Ang kape natin, 288. So sa caramel macchiato, may 100 pesos ka. Sa Sea Health din, 100 pesos. At sa Supreme natin ang malaki, may 500 pesos ka dyan. Tingnan nyo, 749 lang. Alam nyo, naalala ko tuloy yun sa dati naming company. Yung kape namin ang mabenta 12-in-1 coffee naman po yun. Sobrang mabenta siya. Pero alam nyo kung magkano commission namin? 30 pesos. 30 pesos lang po. Dito hindi, 100 wala pang seaweed coffee sa market. Kaya talagang maganda po siyang i-push. Okay? So now, let's go to the sharing na. Tapos na tayo sa selling. Sharing na tayo. So kapag nag-share kayo ng opportunity or ng business ni Seacrest, pwede kayo kumita sa fast start commission. So you can earn 30% from every successful enrollment. And this commission is based on the package you availed. Alright? So nakadepende po ito sa package mo, sa membership mo. Kaya kung ako sa'yo, kung kaya mo mag-VIP ka na. Kasi kapag kayo po ay naka-lower package, kunwari naka-starter ka, ang starter membership, pag may napamember ka na mag-starter membership, ang commission mo dyan ay 150. Yan. Saan galing yan, Coach Tim? Galing po yan sa 500 pesos na membership. Magkahiwalay kasi yung membership tsaka subscription. Okay? So magkahiwalay na commission yon. Pag-usapan natin yung sa membership. So ang membership po ng starter is 500 pesos. Sana malinaw Alright. The next one is the standard. Magkano membership ng standard? 2,498. Magkano commission mo dyan kung ikaw po ay naka-standard din? Ang commission mo dyan ay 750. Pero kung ikaw po ay naka-starter at may pumasok na nag-standard sa'yo, 150 lang po yung makukuha ninyo.
So saan mapupunta yung 600 coach team? Siyempre, mapupunta sa company. Safety net ang tawag. Kaya dapat mag-upgrade ka bago siya mag-sign up ng standard. Okay? So kung yung kaibigan mo naintindihan ng business at gusto niya mag-standard, mag-upgrade ka kagad. Gets? Alright. So premium package 5498. Magkano makukuha mo dyan kung ikaw din ay naka-premium? 1650. Kapag VIP naman ang kinuha mo at yung kausap mo ay kumuha ng VIP, ang makukuha mo ay 2850. Yan, okay? So guys, unlimited enrollment tayo 24/7, no flash out, no manual positioning. Kaya ma'am and sir, if you can, okay, if you can get the VIP package, kunin mo na. I really recommend VIP kung kaya na po para wala ka ng problema, ha? Pero kung gusto nyo talaga mag-start sa starter, go ahead. Walang problema naman doon. Basta starter kayo lahat. Okay? Yun lang, starter kayo lahat. Pero alam nyo guys, mabilis po makapag-upgrade. Yes, lalo na kung masipag po kayo. Kayang-kaya nyo po kagad mag-upgrade dito kay Secret. So again, upgradable po mga packages natin at upgradable din ang commission ninyo. Paano ko, ano ibig sabihin nun? Kunwari, naka-starter ka, no? Tapos yung kausap mo nag-VIP. So ikaw nag-VIP na rin. Dapat mag-VIP ka, unahan mo siya. So magkano makukuha mo nun? May makukuha kang magkano? 27. O bakit? Coach Team, ano nangyari ba 27 lang? Akala ko 2850. Kasi nga, di ba may nakuha ka ng 150 nung nag-starter siya? Eh, since mag-upgrade na siya, o di, dapat ikaw mag-upgrade din para may makuha ka pang 27. O, gets po? Alright? So, ibig sabihin, upgrade yung commission mo, pwede din po yan ma-upgrade kung mag-upgrade yung mga direct mo. Kaya kung ikaw po ay naka-VIP na, ikaw ang naka-VIP, at yung mga directs mo from starter, nag-VIP lahat, kumusta ka naman? Ilang 27 yon. Okay? Alright. So guys, nako, pag marami kayong nare-refer dito, syempre pwede ka ma-promote. Tulad lang din po sa trabaho. Pag masipag ka, pwede kang ma-promote. At meron po tayong points na sinusundan dito. Ang tawag sa points na to ay direct referral points. Alright? So sa starter, 3 points. Sa standard, 15 points. Sa premium points at sa VIP, 57 points. Makukuha mo lang to kapag kayo po ay naka-stand, premium at VIP. Yan, walang promotion sa starter. So, direct kita para hindi ka bumabad sa starter, ha? Kaya kapag kayo po ay kumikita na at lumalaki na, team mo, huwag ka papayag na naka-starter ka lang, mag-upgrade ka na. Kasi ang rank mo sa starter member is director. Yan na po yan. Yan na po sa baba. Yan na po yung pinakamataas na rank mo. Okay, pag starter ka. So kung kayo po ay mag-a-avail ng standard, premium, or VIP, ayan, may chance ka na ma-promote. Pwede ka ma-promote to senior director. O madali lang to. Actually, kayang-kaya. In a few minutes nga lang, kaya mo na eh. Kung may 9,000 pesos ka dyan, may 9,000, avail ka ng 3 standard at i-direct sa'yo. Family accounts. O ikaw, asawa mo, anak mo. O yan, 3 accounts kayo. Senior director ka na yan. Ang bilis, di ba? Is executive director. O, dito na dapat lumabas yung sipag mo. 150 points ang kailangan mo or 10 standard. Alright? Dapat din may 20 members ka sa ilalim. Okay, 20 active members. Now, kung hindi mo kaya yung 10 direct, magtatlo ka lang. 3 direct at yan 3 na yan gawin mong senior directors. So kunwari, pinasok mo yung anak mo, asawa mo, tsaka tatay mo. Gawin mo silang senior director. Okay? Pag naging senior director sila at meron kang 20 active members sa ilalim mo, executive director ka na yan. Okay, gets na. So madali lang po yan. The next rank is the national director. Ito talaga medyo matrabaho to guys. 450 points. So kayo na bahala kung anong package yan. Basta 450 points ang kailangan ninyo. At 100 members sa ilalim. Kung hindi po kaya ma-reach yung 450 points, no problem. 3 lang po ulit. Yung 3 mo na dating senior director, ipapromote mo sila to executive directors at dapat may 100 active members ka sa ilalim. Magiging national director ka na yan. Okay? Alright, ito yung rank namin ngayon. So, corporate director.
1,500 points. Ako po naka 1,540 something yata. Alright? At kailangan mo ng 500 members sa ilalim. So guys, ma'am and sir, kung hindi po ninyo makaya yung 1,500 points na yan, walang problema kay Seacrest yan. Alam nyo kung bakit? Tatlo lang ulit. Yung tatlo mo na dating executive director, ipapromote mo to national directors. At dapat may 500 members kayo sa ilalim. So guys, ma'am and sir, tulungan. Ito yung promotion na dapat nagtutulungan kayo. Hindi tulad sa corporate world, sa private company, na kunwari, di ba gusto mo ma-promote, hinihila ka nila pababa. Sisiraan ka, ano pang ginagawa? Basta sisiraan ka eh. Yun na yun, no? Sisiraan ka para mahila ka pababa, no? Ganun ang promotion, ganun. Kung gusto mo ma-promote sa corporate world, dito sa atin hindi. Tulungan mo yung nasa ilalim mo. Tulungan mo yung tatlo mo, ma-promote sila. Pag yan tatlo mo na-promote, asahan mo mapopromote ka din. Okay po ba yun? Ayos, no? Alright, the last rank is the presidential. Ma'am and sir, wala tayong choice kundi mapuntahan tong rank na to. Basta magsama-sama tayo, magtulong-tulong po tayo. Kasi dito po, kailangan natin is 2,500 members. Alright? Tatlong corporate director. So, i-focus po natin yung tatlo. Yan lang po talaga. So, focus on your 3. Okay? Focus on your 3 and your promotion will be easy. Ganun lang po kasimple, ma'am and sir. Mabagal, oo, yes, mabagal, matagal, pero at least sigurado. Sigurado na to, okay? Kaya guys, tingnan nyo, kapag kayo po ay na-promote, syempre, ano ba nangyayari pag na-promote? Tumataas ang sahod, no? Dito ganun din. Lumalaki po ang kita ninyo. So, imbis na 30% ka na lang sa referral, pwede ka na kumita up to 80% kasi pwede ka kumita hanggang 10 generations ng mga directs mo. Okay, so indirect referrals kumbaga. 'Di ba? Naalala nyo kanina, director rank ka, no? May 30% ka sa bawat direct mo. So ayan po, inulit ko lang. Pero coach team, what if yung direct ko nagdi-direct na rin? May kita ba ako doon? O yan, may kita ka kung senior director ka. Yan, kaya ma'am and sir, alam nyo, kung ako sa'yo kung magdi-direct na ang direct mo, magpa-senior director ka muna. Gusto ko lang maging transparent sa inyo para at least alam nyo, ma-maximize yung kitaan dito Pag yan, nakuha mo leader, alright, at magdi-direct na yan, huwag kang papayag na hindi ka mag-senior director, magpa-senior director ka. Kasi tingnan nyo, pag yan direct mo, nakapag-direct ng VIP, at ikaw po ay VIP, meron kang 949. Sayang yan. 949 yan. Hindi na ikaw nag-effort yan Yung direct mo na yan. Kapag yung direct mo nakakuha na nag-premium, meron kang 549. Pag yung direct mo nakakuha na nag-standard, meron kang 249. At pag yung direct mo nakakuha na nag-starter, meron ka pa rin 50 pesos. So, hindi na masama yan. Alright? So, kung ikaw po yung naka-VIP so basically, pag VIP ka talaga, mamamaximize mo yung mga kitaan dito. Alright? Okay, so now, kapag kayo naman po ay executive director, pwede kayo kumita hanggang 3rd and 4th level na. 5% naman po dyan. So magkano yun? Ayan kapag kayo naman po ay national director, hanggang 5 and 6 level, 5 and 6 generation meron ka. 5% ulit. Then corporate, 7 to 8 generation. Okay, meron ka niyan. And of course, presidential director, 9 to 10th generation, 5% na naman. Kaya ma'am and sir, kung ako sa'yo, huwag ka tumambay sa director rank. Wag na wag. Lalo na kung lumalaki na yung grupo mo. Pag lumalaki na yung grupo mo, effort na, magpa-promote ka. Kasi pag ikaw po na-promote dito kay Seacrest, ang laki po talaga ng potential earnings. Ako po, at ito, sabihin ko na po sa inyo 5 digits, sure ball na po yun. 5 digits every month. Every week, 4 digits. Opo, 4 digits every week. Kaya alam nyo, sobrang thankful po ako dito kay Seacrest kasi kahit pa paano, no, meron kami pambayad ng bills, may baon yung mga anak ko, may pagkain yung mga aso ko. kaya guys, konting sakripisyo lang. Kung kayo nga po mag-OFW, grabe po yung sakripisyo niyan. Oo, kasi iwan mo pamilya mo. Tapos hindi mo pa alam kung ano mangyayari sa ibang bansa. Sobra, no? Dito, tingnan nyo, konting sipag lang, duplication of 3. Tatlo lang, tulungan mo ma-promote. Magtulong-tulong kayo. Pati yung tatlo niya, sabihin mo lang kung paano ma-promote at alam niyo, magkwentuhan lang kayo kung paano ma-promote. Sigurado po ako mas mabilis po kayo ma-promote kaysa sa akin. Alright?
Okay, so ano bang structure gamit natin dito? Ma'am and sir, sabihin ko na po sa inyo ha, hindi na tayo binary. Laos na yung binary. Kasi ano yan, ang dami pong downside ng binary ngayon. Paano ko nasabi? Well, I've been with the networking industry for more than 15 years. At lagi na lang ang binary. Pagdating ng 10 years, pagdating ng 7 years, 10 years above, problema na palagi. Alam niyo yun, yung pangako nila na magiging maganda buhay mo, hindi yata nagkakatotoo eh. Kasi 7 years na, aalis ka pa rin. Kasi nga wala na nagpapa-member. Ang nangyari kasi, ang lakas ng kabilang leg mo, yung kabilang leg wala na, hindi na gumagalaw. So no pair, no income. At ang pinaka nakakalungkot, pag nagpantay. Pag nagpantay yung legs mo at wala nang gumagalaw, patay. No? Okay? Sabi nila, kikita ka daw sa unilevel. Tinatawag unilevel product purchases. Paano mangyayari yun kung yung mga products baksak presyo na online? So since baksak presyo na online, may bibili pa ba? Wala nang bibili. So ayan nga po yung problema. Alright? Now dito tayo kay Seacrest na 2x15 matrix, ang dali lang po nawain. 2x2x2x2 hanggang 15 levels, times 2 ka lang ng times 2 walang pairing, teamwork. Alright? Teamwork ang kailangan natin dito at napakadali pong unawain talaga niya. So it's very easy to manage and feel it to some users. Ako po, madali ko lang po napuno yung bawat level ko dito, basta may strategy ka lang. Alright? So pakita ko sa inyo kung paano na. Ito na po tayo, dito na tayo subscription bonus. Sa subscription bonus guys, sobrang ganda ng programa na to. Hindi ko magets kung bakit yung iba binabagalan pa. Alright? Binabagalan pa nila. Hindi ko parang ginawa na nga po yung 998. 998 na lang 998 starter entry para pabilisin natin to. Pero dinedelay pa natin. Bakit pa natin dinedelay? Pakita ko sa inyo kasi tingnan nyo. Di ba nagbabayad po tayo monthly subscription? Okay, so pag every time na may nagbabayad ng monthly subscription sa ilalim natin, may kita po tayo dyan na 12 pesos and 45 cents. Okay, under our matrix 3. Hanggang 15 levels po yan. Depende sa rank mo. Now, automatic positioning tayo dito. Wala ka ng problema kung sino sa left, sino sa right. Wala nang ganun. Basta isend mo lang yung invite link mo, si system na magpo-position yan. Bigyan kita ng example. Kunwari, kaibigan mo, sinendan mo ng link. Pag yan nag-activate, ipoposition ni system yan, alright, sa left mo muna. Ayan. Ganyan po yan palagi, sa left muna palagi. Tapos kapag yung misis mo nag-activate, okay, siya naman yung mapupunta sa right mo. Yan. So na-fill in na yung first level. Dalawa lang kasi yun sa first level eh. Second level na tayo. Yan. Sasabihin ni system na, oy, puno na yung first level mo. Sa second level na ako magpupuno, sir. Okay, so ikaw naman, nag-send ka ulit ng link. Okay, sabihin na natin, yung kaibigan mo, nakakuha ng direct. Saan ipoposition yun? Sa left niya. At yung kaibigan mo nakakuha, yung misis mo naman, nakakuha din ng direct niya. Saan ipoposition yun? Sa left naman niya. Okay? Yung kaibigan mo nakakuha na naman. Sa right naman niya. Yung misis mo nakakuha ng direct. Sa right naman niya. Yun. Kaya, ma'am, sir, hindi ikaw yung mag-fill in ng bawat level. Hindi ikaw. Bawat isa po yan. Dalawa lang po yan. Ayan o. Hanggang 15 levels po yan. Kaya kapag yan nagtuloy-tuloy and gagamitin po natin yung duplication of 2, pwede po tayo kumita up to 50,000 pesos. Napaka-basic lang nito. Alright, tingnan nyo. Ayan o, tuloy-tuloy lang po yan. Dalawa, first level, ikaw yan trabaho mo yan. Second level, yung dalawa ng dalawa mo. Yung 4, maghahanap ng dalawa. Yung 8, maghahanap ng dalawa. Yung 16, maghahanap ng dalawa. And so on and so forth. Gets? Alright, so tingnan mo kung magkano kikitain nyo Etong matrix, ma'am and sir, diretso yung nakita. Ang matrix, ang kitaan dito, maliit muna. Yan hindi na kita i-sugarcoat. Maliit muna. Tingnan nyo. Okay, ang unang kita mo sa unang dalawa mo, 2490. Tapos sa second level, 7470 na. So maliit no? Diretso yung nakita. Yes, maliit. Ang matrix kasi nakadesign to from small income to big income. Unlike ng networking, ng binary, nakadesign yan for big income pero kung napansin nyo po, palit ng palit income mo. Hanggang sa wala na.
O saan mo gusto? Sige, comment nyo po dyan. Saan nyo po gusto? From big income to small income o small income to big income? Well, ako mas prefer ko sa small income to big income. At least yun, tuloy-tuloy na yon, big income. Hindi yun from galing ka sa taas tapos biglang pababa ka ng pababa. O, tingnan nyo ha. Ayan o. Pagdating ng third and fourth and fifth level, ma'am and sir, tingnan nyo naman. Well, actually, hindi problema subscription dito. No. Sa mga nandito ngayon na 50 plus participants, hindi problema ang subscription. Mindset ang problema mo. Kasi kung yung mindset mo, negative ka ngayon pa lang, huwag ka na mag-Seacrest. Kasi ito pong si Seacrest, talagang pang ano po ito pang positibo. Sa mga taong gusto magbago ang buhay. Kaya kung ikaw po, ngayon pa lang negative ka na, iniisip mo na, hindi ano yan, hindi mangyayari yan, imposible yan. Naku po, my gosh. Ma'am and sir, kaya pala hindi nagbabago buhay mo. Kasi ito dalawa lang yan tingnan nyo pagdating ng, sa totoo lang, pag meron ka ng 50 members, wala ka ng problema sa subscription. Kaya guys, ang negosyo, lagi naman po yan sa umpisa, kailangan mo bumawi muna Hindi naman kita kagad. Gets ma? Diba gets nyo, no? Lahat ng negosyo, sa umpisa, kailangan mo muna bumawi. Pero, after a few months, after a few years, tingnan nyo ang nangyayari. Ayan boom, sabog. Pwede ka kumita ng 50K ng dahil lang sa dalawa. Yung dalawa mo, naghanap ng dalawa, and so on. And you know what? Potentially, you can do this after 11 months. Mabagal na to. Mabagal po ito. Kung gusto mong mabilis, gawin mo every 3 days. 3 days, meron ka na, 3 days pa lang may dalawa ka na. Yan dalawa mo, i-push mo na magkaroon sila ng dalawa in 3 days din. Tingnan nyo guys, after 33 days, after a month, may 50K ka na. Numbers game lang to. Hindi mo kailangan gawing komplikado. Alright? Kailangan nyo lang talaga ma-realize na ang hirap ng panahon ngayon. Kaya kailangan ngayon pa lang, kumayod ka na, magdi-December na. Magdi-December na, hanggang ngayon, nakikipag-party ka pa rin sa ibang bahay. Gusto mo ba ng ganon? Yung makikikain ka, makikisharon ka? Hindi ka ba nahihiya nun? May dala kang plastic, may dala kang Tupperware, tapos kukunin mo ulam ng kapitbahay. Di ka pa ba nahiya sa ganon? Kaya ngayon pa lang po, kumayod ka na. No, ratratin mo na to. Ma'am, sir, dalawa lang po yan. Okay, pag director rank ka, hanggang 25K ka lang. Ito yung sinasabi ko sa inyo na kapag starter ka lang. Pero kapag kayo po ay senior director, pwede ka na mag 50K. Yan, okay? So now, paano mo marireach yung 12, 13, 14, and 15 level? Unang-una sa lahat, huwag ka na maghintay ng spill. Okay, be the spillover. Ma'am, sir, baguhin na natin to. Alright? Kung gusto mo maghintay ng spillover, kumuha ka muna ng dalawa. After mo makakuha ng dalawa, saka ka maghintay. Yan na lang. Yan ang gawin natin. Baliktarin natin. Kasi yung iba, ang ginagawa nila, naghihintay talaga. So ang gawin mo, huwag kang maghintay, kumuha ka kagad ng dalawa, saka ka maghintay. Alright? At ang maganda, kung kukuha ka ng tatlo lang po dinagdagan mo yung isa mo, dinagdagan mo yung dalawa mo ng isa lang. Nagtatlo ka. Pwede ka ma-promote to executive, to national, to corporate, to presidential, at pwede kayo kumita up to 815,000 every month na po ito. Imposible ba to? Hindi po. Posible po ito. Kasi tatlo lang to Tatlo lang bawat isa. Sa isang pamilya, pwede nga tatlo yung pumasok dyan At saka hindi din imposible. Alam niyo kung bakit? Nag-uumpisa pa lang po si Seacrest. Hindi pa nga po tayo nakaka 1% sa population ng Pinas Wala pa tayong 0.1% ng population ng Pilipinas. Pilipinas pa lang po nagigets niyo na po? Kaya wag ka negative. Ngayon pa lang po. Let's be positive. After ko mag-present, i-share mo na yung presentation namin, pa-attendin mo sila ng Zoom, share mo na ang ganda ng umpisa dito kay Seacrest, hindi overpricing ang membership. Okay? At napaka-posible po. Kaya ma'am and sir, ito, bakit naman ako magbabayad ng subscription, Coach Team? Para saan ba talaga yan? Okay, ma'am, sir, diretso na kita. Ang 498 na binabayaran mo is to help our community. Negosyo mo to Kailangan mo suportahan yung negosyo mo. So, either way, alright, since you're supporting your business, you're supporting the company, you're supporting our team. Ganun lang kasimple. Ayan makikita ninyo,
bumabalik naman sa'yo. No? Tingnan mo, nagbayad ka, 498. O, pupunta yan sa taas, sa taas, sa taas, sa taas. Lahat mako-contribute hanggang sa pababa naman, pababa, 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 hanggang sa mapunta sa'yo. O, so saan napunta yung 498? Napunta rin sa'yo, bumalik lang din sa'yo. In a form of what? A product? In a form of a product, in a form of a commission. Ma'am, sir, biruin mo nagbayad ka lang ng 498 pero ang kapalit 50,000. Oh, samantalang sa iba, magbabayad ka ng ng maintenance, magbabayad ka ng upa, magbabayad ka ng tao mo, ng mga papasahod ka pa, pwesto, magbabayad ka pa ng ang dami mong kailangan bayaran para maramdaman mo yung pinakakita mo. Eh dito kay Seacrest 498, tapos buong buo 50,000. Oh, syempre, bigay natin yung tax. Hindi pwedeng walang tax eh. Okay? Makukuha mo ng buo yan. O, gets mo na? Oh, ayos. Alright. So ma'am, sir, sabi ko sa inyo, hindi sayang ang 498 mo. Paano ko nasabi? Kahit tumagal pa ang pag-subscribe mo dito kay Seacrest, babalik at babalik yung pinuhunan mo. O tingnan mo ha, pakita ko sa'yo. Di ba 498 per month? O sama na natin yung shipping fee ha, sarado na natin ng 600. Okay, sabihin na natin, 600 pesos per month times 12. That's 7,200 per year. So, in short, sa isang taon, 7,200 pesos ang binabayaran mo kay Seacrest. Pero may kapalit na produkto yun ha. Alright, so now in 5 years, magkanong total na babayaran mo? Nasa 36,000 pesos. 5 years, nakasubscribe ka kay Seacrest. Tuloy-tuloy, hindi ka tumitigil. O, worth it ba? Worth it? O, pakita ko sa'yo. Ayan o, tingnan mo. Kung magduduplication of 2, kahit matagal pa yan, okay, kahit matagal pa yan, abutin man na pinakamabilis, weeks. 1 week, 2 weeks, 3 weeks, ayan. Pag 11th week mo, may 50K ka na. Mabilis po yun. Every week may dalawang pumapasok sa'yo. O, bumalik ba sa'yo yung ang buwan, umabot yung dalawa. O, 50,000. Paano yung dalawa? O, ibig sabihin, after 11 years, 11 years na buong yung 50K. Ma'am, sir, okay lang. Balik pa din sa'yo yung lahat ng ginastos mo. Kasi tingnan nyo, sa 11 years, alam nyo kung magkano ginastos nyo? Nasa 72,000 pesos. Oh, 72,000 pesos, 11 years. So, ibig sabihin, after 2 months, ROI ka. 8 months for 11 years. 2 buwan lang, ROI. Well, finish. Oh. After nun, ayan na, tuloy-tuloy na, hayahay ka na. Kaya ma'am, sir, napakaganda ng programa nito ni Seacrest. Kayo nga po, bayad kayo ng bayad sa SSS eh. Oh, sige ha, ito, diretso na kita. Magkano binabayad mo sa SSS? 600. Oh, ilang taon ka na nagbabayad? Simula nung bata ka, simula nung ano ka pa, binata ka pa, dalaga ka pa, simula nung first na trabaho mo. Ilang taon na yon? Oh, tapos magkano lang makukuha mo after your retirement? Mga 6,000? Wow! Pinagsikapan mong hulugan, 6,000 lang pala every month ang makukuha mo. 'Di ba? Guys, magkaroon naman tayo ng sense of urgency. Huwag yung sense of emergency. Yung tipong sa huli ka lang kikilos kasi naramdaman mo na ang hirap pala. O yan o, SSS 850 na pala. So malamang sa 850 na yan, Ma'am Floresa, no? Mga 8,000 per month, 7,000 per month makukuha mo after your retirement pa. Ilang taon ka na po ba, ma'am? Ma'am Floresa, huwag mo na sagutin dyan, ha? Okay. Pero mukha ka pa naman bata. O, nagigets nyo po ba? Kaya, guys, ito, sabi ko nga sa inyo, no? Hindi imposible itong kay Seacrest kasi it's very doable. It's very possible kasi dalawa lang yan, eh. Oh. Dalawa. Pinaka-conservative na po ito, ha? Conservative na strategy na to. Dalawa. Ayan, kaya ayan 60 years old pa ma-avail. Eh Ma'am Floresa, mukha ka pa namang 30 years old. So ilang years ka pa maghihintay, no? Oh, yan, ito yung pinanggigigilan ko. Ito dito tayo magkakatalo-talo na. Matching bonus. Guys, matching bonus, this is going to be your life changer. Alright? Kasi bakit? May kita ka pa kasi na 50% sa kita ng directs mo sa subscription commission nila.
Kaya for example, dapat senior director ka nito. Alright, senior director above. For example, si first direct mo kumita ng 25K. Si second direct mo kumita ng 15K. So magkano po yan? 40,000. No? Ano ang 50% niyan? 20,000 pesos. Sa'yo yan mapupunta nang hindi binabawasan yung kita nilang dalawa. Ito yung pasasalamat sa'yo ni Seacrest nung nag-umpisa ka, nung nag-umpisa si Seacrest. Kasi shinare mo si Seacrest eh. So bilang pasasalamat, sabi ni Seacrest, sige, alam mo, sobrang thankful kami sa'yo. Shinare mo si Seacrest kaya may 50% na commission ka pa sa commission ng mga direct mo sa subscription nila. Ayos ba to? Oo. Kaya ma'am and sir, kung mas marami kayong direct, mas malaki talaga yung matching bonus ninyo. Alright? So sabihin na natin, alam nyo, kung kayo po ay mag-rank up pa, senior director pa lang yung pinag-usapan natin ha, paano pag executive ka? Paano pag national ka? Pag corporate ka? Paano pag presidential ka? May generation matching bonus pa tayo at pwede ka pa kumita ng additional 16% pa. Maliban sa 50% ng direct mo ha. O di ba sa directs mo kumita ka ng ano, sabihin na natin ganito. Syempre hindi ka naman mapopromote pag dalawa lang eh. Hanggang senior director ka lang pag dalawa. Tatlo. Ito pinaka conservative na to. Tatlo. Yung tatlo mo kumikita na ng 50K per month. So magkano po yan? 150 no? Sila yung first generation mo. Lahat ng directs mo ha, ang tawag dyan first generation. Okay? So senior director ka, may 50% ka, so that's 75,000. Wow! On top of your own subscription. So sabihin na natin, kung kumikita ka na ng 50K din, kasi silang tatlo kumikita na ng 50K eh. Ikaw din, malamang, no? Mas malaki yun sa'yo. Pero sabihin na natin 50K ang kinikita mo. So 75,000 plus 50,000, oh, di may 6 digits ka every month. Hindi pa puno matrix guys ha, hindi puno. 50K ang pinag-usapan natin. Ang puno ang amount ng ang amount na ang maximum amount ng matrix is 800,000 pesos. 50,000 pa lang po itong pinag-uusapan natin. O, tingnan natin. Alam nyo, dito ako believe kay Seacrest kasi sinolusyonan na po niya yung problema sa mamahaling entry, sa multiple accounts, no? Tsaka sa monthly maintenance. Alam niyo, naalala niyo yun sa dati niyong kumpanya. Sinabihan kayo ng upline ninyo na, uy, mag-multiple accounts ka, ma'am, kasi mas malaki ang pwede mong kitain pag multiple accounts ka. Pero yung pala, multiple sakit ng ulo. kasi magme-maintain ka sa bawat account mo at marami pang accounts yung nakatenga. Kasi nga po, ikaw yung magtatrabaho ng lahat nun eh. Naalala niyo yun? Kaya ma'am, sir, alam niyo, ang ganda po ng ginawa ni Seacrest. Binaliktad niya. Imbis na marami kang accounts para kumita, marami kang directs dapat para kumita ka. So, ibig sabihin, less effort pero big result. Ayos ba yun? Tingnan natin tingnan nyo. Sa second generation, mga direct ng direct mo, kumita sila ng 450K. Lahat sila as total income ng ng generation na to 450K. Ikaw ay executive director, may 5% ka pa. 22.5 din yan. Okay po ba yan? Aba, hindi pa tapos yan. Yung third generation mo, pag kumita yan ng 1.3 million at ikaw ay national director, may 5% ka pa dyan. 67K din yan. Pag corporate director ka, tulad namin, fourth generation. Fourth generation kumita ng 4 million pesos. Corporate ka, may 3% ka. Hindi lang 3% hindi lang 3% dyan. Pati yung 67K makukuha mo din, yung 22K, yung 75K din. Ma'am, sir, makukuha mo lahat yan. Okay? Lalo na pag presidential director ka. Kasi kapag presidential director ka at yung fifth generation mo, kumita sila ng total of 12 million pesos, may 3% ka pa dyan. So lahat ng generation na yan, makukuha mo. Kaya ang makukuha mo potentially sa generation matching bonus is 66%. Kaya ito, bigyan na kita ng numbers. Kung sabihin na natin assuming na ang bawat generation mo, first generation hanggang fifth generation, kumita ng 1 million pesos. That's, total income nila, 1 million. Ano yung 66% nun? 660K. Sa'yo po yun pag presidential director ka. Laki, no? Grabe. Nagigets nyo na? Kaya ma'am and sir, wag niyong ismulin to si Seacrest. Yes, maliit lang yung puhunan natin, pero ang numbers, pag dumami yung numbers natin, paldong-paldo tayo dito.
At ang maganda sa ano maganda sa subscription? Ang maganda sa subscription, kung gaano kaganda si Netflix, kung gaano kadami si Netflix, pwedeng-pwede po mangyari sa atin 'yon. Lalo na may kapalit tayong products. Oh, okay? Ayan. Ito yung malupit, product rebate. So bonus na lang po ito. May kita ka pa sa bawat bili mo ng products. At ito po ay nag-a-apply lang kapag kayo po ay naka-standard, premium at VIP So hindi po ito kasama sa starter. Again, kapag kayo po ay magdi-direct selling, huwag kayo mag-starter. Mag-standard ka na. Sayang kasi ito eh. Product rebates po ito. 5% from your own purchases, no minimum purchase. Kaya tingnan nyo po, ayan, makikita nyo naman oh. Sa chips natin, may 6 pesos and 45 ka. Depende po ito kung gaano karami or naka-retail ka ba, naka-wholesale ka ba, right? Ay sorry, naka-wholesale ka ba? Okay. So, lotion natin may 12 pesos and 45 ka. Sa soap natin may 5 pesos and 95 ka. Sa kape may 14.40. Sa Sea-Health natin 19.40. Ang malaki dito sa Supreme 37 pesos. Oh guys, ito ma'am and sir, pwede ka rin pakitain ito ng 6 digits. Alam nyo kung bakit? Magpa-rank up ka lang. Ayan o, kasi meron din po tayong tinatawag na Generation Product Rebates. Grabe to. Alam nyo, nakagulat to. Generation Product Rebates, alright? So you can earn up to 19%. Alright? From 10 generations. So, alam nyo, iba yung level iba yung levels generations Ang generation kasi, kunwari sa first generation mo, marami kang dinirect. Yan ang generation mo. Kaya ako po, direct ako ng direct. Hanggang ngayon, nagdidirect pa rin ako. Kasi the more directs you get, the higher income you can earn. Kaya ito, for example na lang po ito Isang kape lang, bibili ng bawat member. Isa lang, Sea-Health Coffee. Magkano members price? 388. So, pag ikaw po, director rank, at bumili ka ng sarili mong kape, meron kang 19 pesos and 40 cents. 5% yan, sa sarili mong purchase. Now, sino yun sa second generation? Sa second generation, sila po yung mga direct mo. Yan, dyan sila papasok. At makukuha mo lang yung product rebate nila kung ikaw po ay naka-senior director. Yan. So may 3% ka pag senior director ka sa purchases ng mga directs mo. Gets? Okay? So now, sino yun sa third generation? Pag yan nagtuloy-tuloy guys, duplication of 3. Kasi hindi ka naman mapopromote hanggang presidential pag dalawa ka lang eh. So dapat talaga 3 or more. Alright? So, sino sa third generation? Ito po yung direct ng direct mo sa third generation. Kapag ikaw po ay naka-executive director, may 2% ka pa dyan. Kapag national director ka sa fourth generation, may 2% ka ulit. Alright? Nako, sorry. Okay. Sa corporate naman, ayan, fifth and sixth meron ka. 2% and 1%. At kapag presidential ka, nako guys, pag presidential ka, salo mo, 7th to 10th generation. Magkano din makukuha mo dyan? Ayan o. Kaya pwede ka mag 6 digits. Pwede ka mag 6 digits every month dahil lang sa purchase ng isang kape ng bawat subscriber sa ilalim mo. Basta may rank ka. Presidential director rank po ito, Ang maganda dito kay Seacrest, wala na yung encoding. Wala na po yan. Walang nagbebenta dito, Bumibili lang. Walang nag-encode, walang nagbebenta, wala pang quota. Just product purchases for personal use. Okay po ba yan? Kaya nga po, bihira po yung malakas mag-direct selling dito. Bihira lang po talaga. Karamihan po sa amin mga user, mga happy subscribers, kumbaga. Kasi we just really enjoy the product and share the benefits of Seacrest. Ganun lang po kadali. Kung gusto mo magbenta, bonus na lang po talaga kung gusto nyo. Okay? Alright. And lastly, we have the company sales share. Ma'am, sir, ang company sales share, usually every month to binibigay. Every year pala sa ibang kumpanya. Every year. Usually every anniversary nila. Pero dito kay Seacrest, every month. 2% po ang ibibigay ni Seacrest sa presidential directors. Alright? So kung kunwari, si Seacrest ay kumita sa product sales, subscription, sa upgrade, sa membership, ang total revenue niya ay 50 million pesos. 50 million 2% po niyan mapupunta sa iyo kung ikaw po yung nag-iisang presidential director.
Pero kung marami kayo, kung marami tayo, sama ko sarili ko dyan. Okay, kung marami po tayo, hati-hati tayo dyan. Alam nyo, okay lang no, kasi just imagine dapat kay Seacrest na to. Pero binigay niya pa rin sa atin, sa mga masisipag na presidential director. So, nandun yun ano, yung pagiging mapagbigay ng company, no? So, kasi supposedly sa kanila na yun eh. Pero binigay niya pa rin sa atin bilang pasasalamat ulit dahil tinulungan natin si Chris na lumaki. Oh, ayos no? Kaya ma'am and sir, alam niyo, ngayon pa lang, I really want to suggest na seryosohin niyo po si Seacrest kasi iba talaga yung puso ng may-ari. Iba po talaga yung yung advocacy ng company, okay? All right, so now commission. O kailan ba pumapasok to coach team? Kasi yung commission ko nung Sabado nawala. Sana punta yun. O, ito po madalas lagi po tinatanong sa akin to kaya sinama ko na rin sa presentation. Ang daily natin, ang daily commission natin, every day po kasi may cut-off tayo, 6 p.m. So for example, may pumasok sa iyo na VIP ngayon, no? Okay, ikaw din naka-VIP. Kailan papasok yung 2850 coach team? So syempre naka-tax na po yun, naka-automatic deduction na po yun. Papasok po yan after 6 p.m. Makikita mo yan sa incoming payout mo. Alright, ayan no? So papasok po yan sa incoming payout. Diyan mo makikita yan, yung mga pumapasok na weekly fast start. Alright? Oh, malinaw ha? Okay, every 6 p.m. Now, kailan yan papasok sa mismong balance natin, which is dito? Kailan yan papasok, coach team? Papasok po yan every Sunday. So, Sunday ng madaling araw, 12 midnight, or 12:01 midnight, magugulat ka na lang mawawala na yung upcoming payouts mo. Pero, mag-ano po yun, magre-reset lang po yun to zero. Magre-reset lang po yun, mapupunta na po yun sa balance nyo on Tuesday. Okay? So pag nakita nyo na po na may pera na yung balance mo, ayan, yan ang pwede mong i-withdraw. No minimum withdrawal. You can request anytime. Alright? Basta before Thursday. Thursday, 12 noon, mag-request ka para pumasok po yung payout nyo 6 p.m. after 6 p.m. Thursday. Kaya congratulations po pala, Thursday pala ngayon. Okay, pumasok na rin po pala yung blessing ko. Ayan, congratulations po sa mga naka-payout ngayon. So guys, nako, no problem with the payout, no minimum withdrawal dito. Kahit 10 piso lang yan, pwede mo i-withdraw kasi naka-tax na po yan eh. Naka-auto ano na po yan. So kung magkano yan nakikita mo sa balance mo, yan po yun mismong pwedeng ipasok ni Secret sa account mo. Pwede po yan sa GCash, sa BDO, sa BPI, sa Metrobank, sa GoTime. Alright? So, ano tayo dito? Wala nang cheque-cheque. Alright? Kaya kapag kayo po ay meron minor, may pinasa kayong family member, pwede nyo po gamitin yung sarili nyong bank account. Basta verified. Verified bank account. Ha? Hindi pwede po yung yung bara-bara lang. Okay? And yung monthly naman natin, yung monthly commission, monthly subscription, matching bonus, lahat ng monthly, pumapasok po yan every first Thursday of the month. Diretso na po sa balance. Hindi na po dadaan sa upcoming fast start commission. No, hindi nyo makikita yan dyan. Diretso na po sa balance kagad. Okay? Para baka kasi magulat kayo eh. Okay? Don't worry guys, meron po tayong record. May history po kung magkano pumasok, tawag nito, kailan pumasok, okay? Sino yung mga nagbayad, mga ganon, okay? Makikita nyo po yun. Alright, so now, ma'am and sir, ito po yung pinakamagandang part na gusto ko pong i-share sa inyo. Why Seacrest? Alam nyo kung bakit? Kasi i-consider mo na lang na life plan mo si Seacrest. Ano yung life plan? Insurance. Kung wala kang plan, like memorial plan, health plan, educational plan, insurance, wala kang ganyan, wala ka bang plano? Okay, wala ka bang plano sa buhay mo? Ma'am, sir, wag kang papayag ha. Kasi hindi naman tayo immortal. Time will come, okay, darating na lang talaga ang time, bigla na lang po magpapantay ang paa natin. Hindi natin alam kung kailan yan. Kaya ngayon pa lang, magplano ka na. Huwag kang papayag na wala kang Seacrest. Kasi si Seacrest, pwede mo itong ipamana. Yang hirap na gagawin mo dito kay Seacrest, itong resulta na makukuha mo dito, hindi mababaliwala yan. Kasi kapag tayo po ay kinuha ni Lord, pwede pong pakinabangan ng pamilya natin yan. Basta alam po nila yung password, okay, alam po nila yan, pwede po nila mapakinabangan yan. Kaya ngayon pa lang, ibili nyo na po yung account ninyo sa pamilya nyo.
Kasi may mga kilala po ako dito, mga nawalan ng downlines, okay? No, and I feel sorry for them. Nawalan ng downline, may kumikita na yung account kumikita na yung member na yon, pero kinuha ka agad ni Lord ng alam mo yun, all of a sudden. So unfortunately, hindi na share yung password, hindi alam ng misis, hindi alam ng pamilya, nag-pass due, na-expire, kumikita na, wala na, sayang. Guys, huwag nating sayangin ang account natin Kaya ngayon pa lang po, ibili nyo na po kaagad yan. And malaki po talaga may tutulong nito ni Secret sa inyo. Okay? So, why start now? Pinoy naman muna. Tayo naman. Okay, tama na yun. Tama na yun. Alam nyo, may mga subscription business na naman ngayon na galing ibang bansa. Huwag na yun. Pwede naman dito no? So, supportahan natin yung gawang Pinoy. Tayo naman, just imagine si Netflix, nag-start lang yan sa US, pero ngayon international na, so ilang milyon na sila. Alright, si Disney Plus ganun din. Si Viva Max lalo na. Si Viva Max dito lang yan pero ngayon nag-international na sila. Tingnan mo ilan na yung subscribers nila, 12 million? No, 12 million subscribers na si VMX, alright? So, Seacrest provides a different subscription experience, guys. What if 0.2% ang sumali sa atin, ang sumali kay Seacrest sa buong mundo? Ang population ng Asia, 700 million. Ano yung 2% nun? 1 million. Di kung yung 1 million na yun pumasok sa ilalim natin, kumusta ka naman? Di ba? Kaya nga po sabi ko sa inyo, hold your position. Timing, positioning, pioneering is everything. Kung ngayon, pinagtatawanan nila tayo, kung ngayon sinasabihan tayo na magsasara tayo, kung ngayon hindi pa talaga kilala si Seacrest at hindi nila alam ang benefits ng seaweed, darating ang time na makikilala po talaga tayo. Mag-iingay po tayo at malapit na po yon. Okay, malapit na po yon. Kaya wag na wag kang bibitaw, guys, alright? Ang dami na po nakapila, kaya alam nyo, tayo pa lang po yung unang 10,000. The first 10,000 dito kay Seacrest. Wag na wag kang papayag na lumagpas ka dyan. Okay? Pero syempre may chance naman yung mga lumagpas dyan. Okay? Madali lang naman kasi tayo. Duplication of 2 and 3 lang. Ikaw na yung mamimili kung ano gusto mo doon. Okay? So guys, tingnan nyo, ang dami nakapila sa anniversary natin. Travel incentive, rewards, i-announce po yan. Alright? Sa anniversary natin. Kaya abangan nyo ng anniversary natin. Alam nyo, ako sobrang excited na po ako sa anniv natin. Kasi binibitin talaga tayo ni Boss Justin Okay. Basta, this coming September 20, ayan na nga, magkakaalaman na po tayo. So sa mga guests po natin dyan, if you want to get started and start earning, just get the invite link of the person who shared Seacrest to you. Fill out the free no obligation registration form. Valid po yan in 24 hours kasi real-time account ang meron tayo dito. Pag nag-register ka dyan, makikita ka kagad namin sa Matrix. Yes, ganun po ka real time. Kaya kung nakaposition ka na, mag-activate ka na kagad kasi there's a chance na pwede kang malagyan sa ilalim. Okay? At pwede kang matabunan, posible din 'yon. Depende. Alright? Depende. Basta mag-activate ka na. Pwede ka mag-start sa standard, sa starter, whatever. Alright? So kung ano man gusto mo, kung ano man kaya ng budget mo, bayaran mo lang yung one-time na membership fee na may kasamang products. And then next month magbabayad ka na ng monthly subscription natin. Di ba? Nandali lang, no? No hassle, all right? Hindi mo kailangan magbenta, hindi mo kailangan alam mo 'yon, maging aggressive sa pagre-recruit, hindi po. So dito basta activated ka na, subscriber ka na, you can start making money online anytime, anywhere. Okay? So guys, I want to thank everyone for staying with me. Thank you so much for watching. Get the invite link of the person who shared this video or this presentation to you. Well, alam nyo, share ko lang po sa inyo itong Bible verse na to, no? Na-inspire po ako dito every day. Lagi ko lang po siyang tinitingnan. With God, all things are possible. Matthew 19 verse 26. Ma'am and sir,